The Vice Mayor ng Borjas del Samar, wala iba kundi Honorable Vice Mayor Christopher Isaigo, kapapalisan sa Senador ng Balipayan, California, Madam Margie Hel.
ikaw ay manliwat ang iyong kagusturan. Ang kumpulan ang puso, ayong tiralulang ilulong. Kawa may hangtulong, iring ka masusunod, marihugod lahit ulit na instrumento. At aking tangayan na iba'y pinipikon magmumuna, mapalitan niya ang nakikita. This is Hiporlos Town Fiesta 2022. Hiporlos Eastern Samar. Waray TV, subscribe!